Sa puntong ito mga kapuso, ating alamin kung ano ang aasahang panahon sa pagsalubong sa bagong taon. Yan ang tinutukan live ni Russell Simorio. Russell? Si Jay, ayon sa Pag-asa, malaki ang tsansa na makaranas ng pagulan sa bispiras o sa mismong pagsalubong sa bagong taon dahil pa rin yan sa umiiral na localized thunderstorm. Walang bagyong inaasahan na papasok o mabubuo sa Philippine Area of Responsibility hanggang sa katapusan ng taon. Pero posibleng maging maulan ang pagsalubong ng bagong taon sa ilang bahagi ng bansa. May mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao, lalo na sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Odette. Tail-end ng frontal system ang nagdadala ng mga malalakas na ulan, kaya pinag-iingat ang mga residente sa Visayas at northeastern portion ng Mindanao. Maring magdulot ng baha at landslide ang malalakas na ulan. Samantala, patuloy na umiihip ang hanging amihan sa buong Luzon. Halos walang ulan sa malaking bahagi ng Luzon, pero makararanas ng hanggang sa katamtamang lakas ng ulan ang Cagayan Valley, Cordillera, Aurora at iba pang bahagi ng bansa. Ramdam pa rin ang malamig na panahon sa iba't ibang bahagi ng Luzon. Kaninang alas 5 ng umaga, naitala ng Pag-asa ang 14.4 degrees Celsius na temperatura sa Baguio City. Nasa 19.6 degrees Celsius naman ang temperatura sa Lawag City. Nasa 19.7 degrees Celsius sa Basco, Batanes at 20.8 degrees Celsius sa Tuguegarao City, Cagayan. Matataas naman ang alon sa mga baybayin ng bansa, kabilang ng Ilocos Provinces, Cagayan Valley, Batanes, Babuyan Group of Islands at Aurora. Si Jay, mas lumakas pa ang umiiral na amihan kaya nakararanas tayo ng malamig na simoy ng hangin lalo na sa madaling araw hanggang umaga. Samantala, dagsa pa rin ang mga beachgoers sa may Tondaligan Beach Park at isa nga ang naitalang near drowning incident ngayong araw. Inaasahan pa na dadagsa ang mga beachgoers sa Sabado o sa mismong unang araw ng 2022. Kaya sa ngayon ay nakipag-ugnayan na ang Pangasinan Maritime Police sa Dagupan City LGU para magkaroon ng ambulansya na naka-standby na sa Tondaligan Beach Park. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.